Sky, Sky. Hi, Sky. Hi, Sky. Akalin lang ka. Alin. Garden boy. Gardener. Sky, come here. Ito si Garden Boy. Ikaw si Gardener. Hi, Sky Boy. Hi, Sky, Sky. Roll over. Tulungan mo ko, Sky. Roll over. Okay, sit down, sit down. Teka. Down, down. Roll over. Come on. Alam niya walang pagkain. Walang treats, Sky. Come here. Come down. Down, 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 down. Sky, down. Kumuha ko sa bulsa. Oh. Come on, down, down. Alam niyang wala. Alam niyang wala. Down. Alam niyang walang pagkain. Oh, wise. Down. Ito guys, ini-edging ni Louie Boy. Ayan. Oh. Ini-edging niya. Ayan. Para straight. Lapit ka dito. Ayan, straight na. Ayan na si Gardener. Hello, Gardener boy. Si boy gardener. Good morning, guys. Good morning. Good morning, world. Ayan, patapos na siya. Tapos atin ang wawalisin. O, di maganda na siya. Oh. Itong ano, Ha? ito dala ko pa to. Yung ano niya, gunting. Itong edger na to. Yung maganda, ang mahiwagang gunting. Pang edger. Oo, hindi mo kailangan ng ano, yung digas na ano, edger. Hindi mo kailangan. Yung edger na kagaya doon dati na yung may gasolina. Hindi Kasi konti lang naman, ito lang naman oh. Kaso lang yan eh. Ito lang naman, exercise niya na rin yan. Ako tinrim ko yan kanina guys, tinrim ko yan sila. Andito ako ngayon ako sa loob, nagtitrim. Ha? Teka, kuha muna akong lupa. Kukuha muna akong lupa dyan dahil kasi merong tanim doon na nabuwal ng lupa niya. Sky, where are you? Ay, naantay mo ako, Sky. Naantay mo ako? Ha? Naantay mo ako? Yung banyo niya, dala-dala din namin, guys, oh. Nag-number 2 na siya dyan kanina. Oh. I'll be back, I'll be back. Si Sky, good boy. Naghahintay lang, oh. Hahantay lang siya, oh. Good boy din si Daddy, oh. Ayan na guys, ang mga tumpok na damo ni Dada. Good job, Ga. Good job. Thank you. Pagdidilig ka, sabi mo? Huwag mong ibalik yung ano ha. Huwag mong ibalik yung tawag dito. Yung hose ha. May didiligan ako ha. Dito sa... Wala pa guys, wala pang papel. Pero ano pa to? Naglagay na ako dito ng ano oh. Ay, nililinis nila, hindi pa tapos. Yung mga okra ko kasi konti lang. Hindi ko na pinatuloy. Ginawa ko na lang seeds. Dahil kasi, yan guys, buhangin yan. Sobra nung may pinagawa kami. Pinagawa ko ng seeds. Ito yung isa, binuksan ko na. Tinanim ko na doon, hanggang doon sa dulo. Kaya didiligan ko. Itong mga okra, hindi siya kasi, pa isa-isa lang kasing bunga niya. So parang hindi rin siya kumbaga hindi mo mauulam kasi pa isa-isa lang ang bunga. Kasi konti lang sila. Pero kung marami sila, di sabay-sabay sila, mas marami ang bunga. Kaya ito, pinagulang ko na lang, ayun oh. Para hindi na ako bibili ng seeds. Ayan na, binuksan ko isa, dry na. Yun, itinanim ko doon. Tapos yung, tingnan nyo guys, yung papaya. Oh, buhay na buhay si Mr. Papaya. Ito yung naputol nila. Accidentally naputol pero buhay. May bagong ano, dahon at saka yung isa buhay. Tapos doon, nilagyan ko yan doon mga okra. Doon hanggang doon sa dulo. O di marami na sila. Para pag magbunga sila, instead na isa, dalawa, tatlo,
Oh, mas marami. Magsampu lang ulam na, di ba? Oh. Pero hindi pa atin to guys, ang lupa. Hindi pa tapos ang papeles. Ayan. Tapos ito, kailangan daw nito, yung ternate, ito yung blue na flower na ginagawang tsaa. Kahit fresh lang na flower, lagay mo sa mainit na tubig, nag-turn blue. Bluish purple. Ang ano, teka, may insekto. Ay, kaya lang kailangan daw niya ng ng mabilis na siya mabunga. Basta lagi na siya may tubig at may araw. Kaya nilabas ko siya, guys, kasi doon hindi masyadong naarawan. Binigay lang yan ng aming neighbor. Nasa paso na, o diba bongga? Nasa paso na siya, buhay na siya. Kasi marami silang tanim. Madali silang makabuhay ng tanim. Magaling sila sa mga tanim nila. Sana ako ganun din. Pero kung mapapasa atin tong lupa, o di magtatanim-tanim ako dyan. Mamatay siya, mabuhay. O basta. Try until you, not until you die, but until you succeed, no? Ayan, oh. Ayan na, guys. Ito, buhay na yan, oh. Papaya, oh. Yun yung unang papaya namin binili nang dumating kami dito ng March. Na ang liit lang niya, bilog. Dumi ng kamay ko. Bilog, tapos ang tamis. Na binilad ko yung seeds niya. Tapos tinanim ko. Yan na siya ngayon. Pero lately ko lang siya tinanim. Kaya ganun pa lang siya, dapat noon ko pa tinanim, no? Kasi nga wala kaming taniman, wala kaming space, wala, puro semento. Ito po, pero ito, oh, buhay na buhay pa siya pala, oh. Ay, papaya pa ito pala, oh. Ay, ano ko yan, bukas na lang siguro. Oh, kung may time ako. Ililipat ko yan kasi papaya yan, eh. Hindi naman siya lalaki dyan sa paso. Okay, guys. Ito guys, ang sinasabi namin, no, na nasisira ng mangga yung naka na, hindi na siya patag ang tawag dito, ang semento, ang sidewalk, oh, nag-crack na, nakaumbok na, dahil kasi yung ugat niyan malaki na siyempre. Yung mangga pala na yan, galing yan dun sa likod bahay ng namin, yung may-ari ng dating may-ari ng bahay na yan, na ang kapatid niya ang may-ari dito. Nung binenta nila ang bahay, nilipat nila dito mangga kasi sayang nga naman. Hindi naman daw nila alam, naglalaki ng ganon. Kasi yung sabi daw, dwarf yun na mangga. Ay, hindi naman siya dwarf. Mas mataas pa sa bahay namin. Tapos yung kuryente, abot niya na. Pag mahangin, nakakatakot. Tsaka nasira na nga, guys. Oh. Tsaka kailangan talaga yan alis. Buhay pa yan, pero kailangan mo alisin dahil kasi lalaki pa yan. Mas mahirap na tanggalin. Oh, sira na yung Hindi makita, pero actually yung semento, na yan, nakataas na, nakaumbok na dahil sa ugat. Kaya ayun, sayang man, pero hindi siya sa tamang lugar. Eh, hindi mo naman ma-replant yan, napakalaki na, huli na. Ayan si Louie Boy, busy. Ako dito sa loob. Sky! You still there? Sky! Sky, where are you? Sky! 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 Saan ka? Come here! Kaliligo mo lang ng isang araw. Marumi ka na. Halika! Come! Come here! Come here, Sky! Sky! Come! Good boy! Come here! Come here! Come here! Come here! Good boy! Tata. Good boy ni Mama. Good boy. Good boy. Good boy ka.
akin, Sky. Tayo. Yung pupo, oh. Da. Dali mo dito yung bag mo ka. Guys! Sabi kayo guys! I need help! Da? Where's your dada? Sky? Langga. Inom muna. May konting juice na natira o tsaka tubig. Exercise, oh. Nag-exercise ka kahapon. Wala kang damo na napulot, oh. Magandang exercise mo ngayon, may damo. May kasamang pagdadamo. This is what my body needs. Inom tayo tubig. Sakit sa ano? Wala ka bang sakit sa ano? Wala ka mo? Ay, pakita mo nga sa kanila na nakakaano ka ga. Ipakita mo sa kanila na nakakaano ka. Yung, hindi macho dancer naman yan eh. Nung ano, yung nakaka-bend ka. Na naabot mo yung ano. Tingnan mo siya guys. Sana all. O, dito ka sa side ka, sa side. Pa-side ka, yan. Guys, oh, naabot niya, oh. Without bending my knee. Patingin nga. Aba. Si Sky. Good job, ga. Mahilo ka na. Tama na. Pagod ka na. Go. Ba, sige pa rin siya, oh. Show you push up. Samahan mo si Dada, Sky. Samahan mo si Dada. Bilangan mo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 lang. Okay, very good. Very good. Sky, Okay, down, down. down, down, down. Good boy. Good boy, Sky. Nasaan daw ang treat? Wala namang treat. Sabi ni Sky, niloloko niya ako. Wala namang treat. O, utusan niyo akong down. Wala namang treat. O, naghahanap siya ng treat.
guys, yung mga bato na yan, yung puti. Wala akong yellow. Pero marami kaming puti na inalis din sa pool. Nung pinasimento na lang namin, ang gilid ng pool. Kaya, anong gagawin mo doon sa bato? Ilalagay natin dito para maganda. Sky din, ikaw din, inom ka rin tubig, Sky, oh. Good boy. Ito na guys yung mga bato. Nagaling sa pool, sa gilid ng pool. May isa pang ganito, may isa pang sako din. Ayan guys, ang ganda pag maraming bato. No? Kaysa yan, oh. Konti lang bato ng puti. Kaya lang wala tayong orange. Ito lang puti. Oh, dami na ng bato, oh. Ganda. Ilago mo yung ano ng solar panel niya. Yes. Hindi na siya, ano, nako-covered covered na nitong, ano, Tanim. tanim. Yan. Mabuti guys, hindi ba init? Hindi siya okay ang panahon. Nakisama. So friends, oh, dala ko pa to, oh. Galing California. Bright kaga. Akala ko yun ang ano, pambutas lang pala yun. Yes. Oh, man, oh. Wow. Hindi iilaw. Bakit? Wala ito. Ah, nabunot. Naririnig nyo guys ang ano? Wind chime. Nandun guys ang wind chime. Oh. Ayan, si wind chime. Okay. Ito na siya. There you go. Good job! Thank you. Ayan na guys. So, marami na siyang bato. Tingnan nyo yung difference ng hindi pa nalalagyan ng additional bato. Tingnan nyo yung difference, oh. Diba? Okay naman siya noon, pero kung ikumpara mo sa may bato na extra bato, oh, mas maganda siya. Kaya lalagyan din natin. Kaya ako yung tumitigil pag nagtatrabaho ako eh. Gusto ko lahat matapos. Okay, bayani ng bayan. Bayani ka ng bayan? Pero ano na ha, medyo gutom na ako. Oo nga, hindi pa tayo kumakain. Diyan kanina masukal na yan, inalis ko. Gumising kami alas 5, friends. Pero hindi kami tumayo kagad. Hindi, syempre, magdadasal, magbabasa ng comments, Bible mag-reply, muna. Bible verse muna, pagkadasal, tapos, ayun. Ganun ba? Ano ba yun? Paano ba yun? Yan. Para sa inyo. I love you all. Sana mahal nyo rin ako. Happy birthday. Happy birthday daw. Happy birthday to you. Tumatanda lang ako eh. Oh, okay lang yun. Pasalamat ka for another Thank you, year. Lord. Thank you, Lord. Ayan na guys, ang mga bato-bato na inad natin. 2 kalahating sako, so bali 1 sako.
Okay na siya, guys. May tumubong papaya dyan, oh. Hinayaan ko na. Sa tabi ng kalamansi. Hinayaan ko na lang siya. Okay guys, salamat sa pagsama sa amin, sa aming pagga-garden. Maraming salamat sa inyong lahat.